So, hi friends, ayan, luto na ang ating ginawang malfoof. Cabbage rice po ang tawag dyan, luto na. So, itataob na natin yan. See? Taob natin yan. Alright, are we ready? 1, 2, 3. Alright. See? Ta-da! Wow! See friends, look at that. Look. Ang tawag dito friends ay malfoof. Ito yung ginawa ko kanina sa live ko. Ayan, see, ang ganda. Diba? Tanggalin natin to. Yung mga nasa ibabaw. Mainit. Tanggalin natin yan friends. See? Alright. See, mainit pa. Kahit pang 1 linggo yan, friends. Pwede na yan. Pwede ibaon. Napakadaling kainin. See? Ganyan lang yan, oh. May kanina may ulam ka pa. Diba? Saan ka pa yan? Oh, wow. Masarap. Masabaw pa, oh. Diba? Kain.